Hello guys! Welcome back to my channel. I'm Verlinda from Make Money Online. Kung bago lang kayo sa channel ko, please click subscribe on my channel and hit the bell icon for the video updates. So guys, yung pag-uusapan natin kasi ngayong video na to, proud talaga ako as a member of SFI Affiliate Marketing. What is SFI? SFI means Strong Future International or SFIMG, Strong Future International Marketing Group. So, nagsimula ako dito bilang nagpa-member is since 2013 until now. So, since 2013 until now, ngayon, meron akong achievement. Yung Certificate of Achievement, guys. Ano ba yan? Tingnan po ninyo, Certificate of Achievement. Tingnan po ninyo yan, guys. As in, basahin ko po, this certificate proudly awarded to Verlinda Darcy. So, in recognition of achieving the rank of Level 17 Builder and SFI Affiliate Program. So, si Jerry Carson, ayan, may signature pa yan, guys. O, tingnan po. President and founder sa SFI Marketing Group. So, well, something great. So, yun po, palaminit ko talaga ito. Guys, kasi proud talaga ako bilang ako ay isang member ng SFI Affiliate Marketing o SFI Affiliate Program. So, kung gusto po ninyo, guys, ng magpa-member, by the way, that is a free registration. Nandyan po yan sa loob ng description ko. Yung link na yan, lang po yan, pakitingnan o basahin ninyo o click na lang yan. Kung hindi pa kayo member ng SFI. Kasi guys, hindi lang kayo na anong tawag yun, hindi lang kayo magpa-member, kailangan talaga gagawin ninyo or bigyan po ninyo ng time parang how it works bilang ikaw ay isang affiliate program. Affiliate means to see, kikita ka dito, basta gawin mo lang yung bilang ikaw ay isang affiliate sa loob ng SFI kasi wag mo talagang papatulogin. Kung gusto niyo yung free, ito na po, pwede kayo magpa-member as a free registration. Kung gusto niyo mag-upgrade, is up to you. Basta gawin lang po ninyo, guys. Grabe talaga. Never stop, never give up our dreams. Kaya ako ngayon is meron akong achievement dito sa SFI. So kung gusto ninyo na bilang kayo ay magpa-member, bilang mag-affiliate o naghahanap kayo ng extra income na kahit pamana bilang isang affiliate lang po sa company, ito na po. Ito, i-recommenda ko po sa inyo is number 1 kasi nalalaunch po ito noong 1998. So, ilang years na ba ngayon? Until now, since 1998 until now. So, talaga, as in, grabe, yung company. So, gusto ninyo, by the way, is ito international, hindi lang sa Pilipinas, buong bansa, buong kahit anong bansa kayo nakatira, pwede kayo dito. Wag lang po ninyo patutulogin bilang kayo ay magpa-member at posible talaga nakikita kayo. Kasi kailangan talaga learn after you earn. Kahit ano pa man yung sinasalihan ninyo, guys. Kung ano pa man, yung mga negosyo ninyo, kung hindi ninyo i-learn, hindi talaga kayo mag-earn. Kailangan mag-learn muna kayo bago mag-earn. So, imagine, simula ako dito 2013 until now. So, ayan po. Ito na po, yung achievement ko. At ipalaminit ko talaga ito, guys, para po remembrance ko bilang ako ay isang affiliate dito sa SFI Marketing Group. So, gusto ninyo? So, dali na. Free registration ito, guys. At wala kayong babayaran. It's up to you kung gusto ninyo mag-upgrade. At the same time, merong marketplace din ito sa loob ng SFI
ano po ito, Isify at the same time, Triple Clicks, yun po yung marketplace. Marami po dyan mga products kung gusto ninyo ipopromote o gusto ninyo ito-try. Nandyan po yan guys, maraming talaga. So, ayan guys, I am proud to be a member of Isify bilang isang affiliate. So, kung gusto ninyo, so, dali na guys, ano po kayo, sali na kayo or join our team sa ano ko po sa SFI. So, ayan guys. So, hanggang dito na lang po itong video ko guys. Kung gusto ninyo, nandyan po sa description ko, sa loob ng description, kung gusto ninyo magpa-member ng Isify. At kung gusto ninyo for more information, ano lang po, i-message lang po ninyo ako, nandyan po sa loob ng description. Ayan. So, ayan po guys, again, kung hindi pa kayo nakasubscribe, please click subscribe on my YouTube channel at paki-hit lang po yung bell icon for bell icon para maka-notification kayo kung ano po yung mga video ko na ina-upload someday, yung mga bagong video ko na ina-upload. So again, proud to be as a member of Isify here in affiliate program. So thank you for your watching and bye for now.